Nakaraang bahagi, nakasakay ako ng bus ng Baliwag Transit mula Cubao Lungsod, Quezon patungo ng San Jose, Nueva Ecija via Exitex. Inabot lang naman ng halos 5 oras ang biyaheng yon. Sa bahaging ito, noong ika-24 ng Nobyembre ng hapon, sumakay rin ako sa binibas ng Cagayan Valley na GB Florida na dumaraan ng Pangasinan at TPLEX. Isa na namang mabulaklak na bus ride para sa akin. Ngunit nagkaroon din ng problema sa POV dahil madilim na at nakaupo din ako sa likod ng bahagi ng bus. Aalamin sa video ito kung magkano ang pamasahe nito at ang taga ng biyahe nito mula punto A hanggang punto B. Ika-24 ng Nobyembre taong 2024 sa ganap na alas 5:40 ng hapon. Sumakay ako sa bus ng GB Florida pagkatapos ko magsagawa ng bus paring sa San Jose, Nueva Ecija. Ang bus na sinakyan ko noon ay Unit GD 131 na mayroong modelong DM14S1 gawa ng Del Monte Motor Works. Ito ay mayroong ruta mula Tuguegarao, Cagayan patungo ng Sampaloc, Maynila via TPLEX. Ang chassis nito ay Hino RM2 PSS. Mamaya na hihayag ang mga tampok nito dahil sa ganap na alas 5:42 ng hapon, nakaalis na ang bus na ito mula sa Waterbat, San Jose, Nueva Ecija. Ang pamasahe nito mula San Jose, Nueva Ecija patungo ng Cubao Lungsod, Quezon ay nagkakahalaga ng 375 piso para sa regular ng mga pasahero at 300 piso naman para sa nakadiskwento. Limang minuto lamang lumipas, nakaliko na ang bus na ito sa N56 highway o kilala sa mga segment na Daang San Jose Umingan at Daang Umingan Rosales bago tumungo ng TPLEX pagdating ng Rosales, Pangasinan. Kalaunan, dahil madilim na ang paligid, nagkakaroon na ng problema sa aking POV. Hindi ko na kaya ang dilim tol. Ano ang susunod na gagawin? Pakinggan ang makinang sa loob ng bus upang magkaroon pa rin ng pakinabang ang bidyong ito.
Pagkatapos nito, itinabi ko muna ang aking teleponong pantas at pagising ko, nakarating na ako sa kanilang meal stop na Pink Pantry sa Pula Tarlac. Kilala ang kainang ito sa kanilang malagintong presyo ng pagkain. Por ehemplo, ang lugaw nila ay nagkakahalaga ng 60 piso, samantalang sa mga bangketa ay hanggang 30 piso lamang. Sa loob, ang mga tampok sa bus na ito ay mayroong 2 sa 2 konfigurasyon ng upuan, kapasidad ng 49 na pasahero, kulay bughaw at kulay rosas o pulang moonlight, reading lights at armrest. Reclinable pa ang upuan nito. Pagkatapos manatili sa kanilang meal stop sa Pula, nakaalis na ang bus na ito mula riyan sa ganap na alas 8:21 ng gabi. Dalawang minuto lamang lumipas, nakapasok muli ang bus na ito sa TPLEX. Itinabi ko muli ang aking teleponong pantas upang makaidlip mula sa halos walang tulog na araw noon. At sa ganap na alas 10:10 ng gabi, ang bus na ito ay nasa Valenzuela na. Nagpababa din ng ilang mga pasahero ang bus na ito pagdating ng Balintawak, Lungsod, Quezon. Dumaan na rin sa Skyway Stage 3 ang bus na ito hanggang makarating ng Quezon Avenue. Sa ganap na alas 10:39 ng gabi, nakarating na ang bus na ito sa terminal ng GB Florida sa Camias, Lungsod, Quezon. Dahil araw ng linggo, ang biyaheng ito ay tumagal lamang ng 4 na oras at 50 minuto. Salamat po. Nagpapasalamat ako sa konduktor at tagamaneho ng GB Florida Unit GD 131 sa pagserbisyo sa akin. Tandaan, basta mga bini na mumulaklak na marami. Dito na nagtatapos ang bidyong ito at maraming salamat po sa panonood.